Good evening, everyone. This is Dr. Mike, and welcome to our YouTube channel. We're live both on Facebook page, Health Talk by Dr. Mike, and also on our YouTube channel. If you're new here, please do like, share, and subscribe. And if you think that this episode is useful, you can share it to your friends, to your family members. Before we start, this is a series of the things that we discuss about the liver because in the previous weeks or months, we've discussed something about fatty liver, the causes, symptoms, etc. And also some of the preventions as well as the diet for fatty liver. If you missed those episodes, you can go back to our channel in our YouTube and search our library so you could see our discussion about fatty liver and the diet for fatty liver. For tonight's episode, we'll discuss about non-alcoholic fatty liver disease. So before we move forward to our discussion, please do watch this. Yes, I'm back. I'm Dr. Mike. I'm based here in Hong Kong. Sa ating pong mga kababayan, mga viewers, ako po si Dr. Mike. Based po ako dito sa Hong Kong. At kung bago po kayo dito sa ating channel, you can like, share, and subscribe. Sabi ko kanina sa ating opening. Ngayong gabi po pag-uusapan natin yung tinatawag na non-alcoholic fatty liver disease. Because meron pong dalawang klase ng fatty liver. Yung pong alcoholic at saka yung non-alcoholic fatty liver disease. So sa ating discussion po tonight, para po mag-guide kayo, ang pag-uusapan natin, ang mga bagay-bagay na i-discuss natin, ano nga ba itong non-alcoholic fatty liver? Pag-uusapan din po natin kung ano po ang sakit na ito. Paano po ito nakukuha sa pamamagitan ng pathology? What would be the molecular mechanism? What are the things that we need to remember? Bakit po nadidevelop ito? Para po alam ninyo, mga viewers, marami pong nag-message sa atin in the previous weeks regarding fatty liver. Dahil hindi naman daw po sila kumakain ng mga hindi sila manginginom, hindi sila umiinom ng alak or alcoholic beverages, but nagkaroon sila ng fatty liver. Baka po ito ang isang condition. So we'll try to discuss as well kung ano nga po itong non-alcoholic fatty liver disease as well as the clinical features. Ano ang mapapansin, anong makikita sa pasyenteng merong non-alcoholic fatty liver. Kung may mga question po kayo, pwede niyo pong ilagay sa ating chat box ang mga questions so that if I could see them, I would try po na i-answer rin po yung mga questions ninyo. Okay? Without any further ado, let's begin our discussion sa ating mga viewers. So ano nga ba itong non-alcoholic fatty liver disease or yung tinatawag na NAFLD? Ang ibig sabihin po nito, dinidefine po nito ng medisina that the presence of hepatic steatosis o ibig sabihin po ng hepatic steatosis is fatty liver. So ganun lang po ang ibig sabihin nun. In medically, tinatawag tong hepatic steatosis or in common words or layman's term, ito po ay tinatawag ng fatty liver sa isang individual who do not drink or who do not consume alcohol. So sa mga viewers out there, dahil po holiday season pa rin tayo and marami po siguro sa inyo hindi naman manginginom, pero bakit nagkakaroon ng fatty liver? So yan po yung pangalan niya. Or do so in small quantities. Maring yung iba umiinom pero bihirang-bihira. Only few people na ganon. I myself, I don't drink alcohol but there are times in certain occasions, I sometimes drink with friends. Konting-konti lang. Hindi naman marami. So maaring kung ako'y magkasakit, maaring magkaroon ako nitong non-alcoholic fatty liver disease dahil hindi naman po ako manginginom. And who do not have another cause of secondary hepatic fat accumulation such as hepatitis C, Wilson's disease,
or yung po mga kababayan natin na mahilig uminom at mag-take ng mga medisina or medications. So, yan po ang ibig sabihin ng non-alcoholic fatty liver disease. So, tandaan po ninyo mga viewers, kung kayo po ay hindi manginginom, maari pong ito ay ma-develop sa inyo. Yung tinatawag. Kasi accidental findings, nakikita natin upon ultrasound or tumataas yung mga SGPT, SGOT natin, which I will discuss later, na ay, bakit ako nagkaroon ng fatty liver? I am not even drinking alcohol. Or sometimes umiinom ako, hindi naman madalang lang. But upon the ultrasound report po, meron akong fatty liver. So ito po pala yon, yung tinatawag na non-alcoholic fatty liver disease. Moving on to our discussion, so ito pong non-alcoholic fatty liver disease, marami po sa ating mga viewers that they are complaining about this medical condition. Ano nga ba itong NAFLD? Ito pong NAFLD na ito, alam niyo po ba na ito ay associated sa mga sumusunod na condition? It is associated sa mga pasyente nating overweight or obese. So obesity is one of them, followed by yung pong mga kababayan natin may type 2 diabetes. So aside from obesity, type 2 diabetes, and also yung pong mga kababayan natin na matataas po ang mga cholesterol. Patient with hyperlipidemia, maaring mataas po ang inyong cholesterol, maaring mataas po yung low density lipoprotein or tinatawag na bad cholesterol LDL, or yung pong inyong triglyceride. Kung meron pong mataas doon, maari pong isa pong causes yan, or is it associated po yan sa tinatawag na non-alcoholic fatty liver disease. So marami po tayong mga kababayan na naaalarma dito sa fatty liver na ito. So at least po ngayon, malalaman nyo po kung ano ang mga causes, ang mga pinagmumulan na itong condition ng itong medical condition na ito. So is it associated nga ba? So kayo po makakapagsabi niyan kung kayo po ay obese, mga pasyenteng obese or overweight, yung po mga pasyente natin na may diabetes type 2, at yung pong pasyente natin na matataas po ang lipid, yung cholesterol, triglyceride, and LDL. Dahil mahilig po tayong kumain, di ba? Mahilig tayong samot-sari kung anong kinakain natin. I always advise you to eat in moderation. Everything is good, but eat and drink in moderation. So lahat po ng mga components, all components of the metabolic syndrome ay kasama din po dyan sa tinatawag na non-alcoholic fatty liver disease na yan. So mga viewers, watch out po kayo ha. Lalo na po mahilig tayong kumain. According to World Health Organization, since I mentioned about metabolic syndrome, and this metabolic syndrome, meron pong criteria. There are different criteria para po sa metabolic syndrome na ito based po sa World Health Organization or WHO. If you are watching tonight, dear viewers, mga viewers na nanonood sa atin, mga followers natin, kung meron po kayong one of the following: if you have diabetes mellitus, if you have impaired glucose tolerance, if you have impaired fasting glucose, or meron po kayong insulin resistance. So tandaan nyo po, magkakategorize po kayo na may metabolic syndrome kung meron po kayong isa sa mga binanggit ko. Ulitin lang po natin: diabetes mellitus, impaired glucose tolerance, impaired fasting glucose, insulin resistance. And kailangan po meron kayong dalawa sa mga sumusunod. You need to have two of the following conditions. Meron po kayong blood pressure of more than 140/90 millimeters mercury, mmHg. Meron po kayong dyslipidemia. Yan, yung triglyceride po ninyo, mataas. Yung high density lipoprotein po ninyo. Yung HDL-C, consider din natin yan sa lalaki at babae. Tapos meron po kayong central obesity, yung waist-hip ratio, minimeasure din natin yan. Ay nakikita niyo po sa screen. Tapos po yung
body mass index or BMI po ninyo mataas po sa 30 kilograms per square meters. So, compute po natin yan based sa tamang timbang natin at sa tangkad natin para makuha natin ang BMI at po yung tinatawag na microalbuminuria. Okay? Yun po yung urinary albumin. Kung nakikita nyo po sa pag-test nyo ng ihi ninyo, minsan nandoon po yung albumin. Merong excretion ratio dyan, nakikita nyo po sa screen nyo. And then we try to compare yung albumin or creatinine ratio. So kung kayo po ay nagpapa-blood test, so nakikita po lahat natin yan sa blood test at ini-explain po ng doktor ninyo on what are the things or parameters na nandiyan sa inyo. Kung malalabelan po kayo na may metabolic syndrome. Again, tandaan nyo po, isa sa mga binanggit ko kanina at dalawa naman po doon sa last na nabanggit ko. May diabetes, impaired glucose tolerance, one of those, and then yung blood pressure po ninyo kung tumataas, etc. So, mag-ingat po kayo kung kayo po ay may metabolic syndrome. Okay, moving forward sa ating discussion, sana po na nakuha nyo pong mabuti yon. Alam nyo po ba na ang sakit na ito, one of the most common cause of chronic liver. Tandaan nyo po yan ha. Isa sa common chronic liver disease sa Amerika and it is projected to exceed around 30% prevalence sa mga adult population in 2030. So imagine niyo po, tumataas po ang mga kaso ng mga pasyente mayroong non-alcoholic fatty liver disease or medically ito po ay tinatawag na non-alcoholic steatohepatitis. So ang ibig lang pong sabihin noon ay fatty liver. Okay? Para po maintindihan po ng mga kababayan nating mabuti. Ano nga ba itong non-alcoholic fatty liver disease na ito? The exact precise mechanism or pathology of this NAFLD still unknown. However, meron pong strong association with insulin resistance that would suggest that this condition is particularly important in the development of the disease process. So kaibigan, mga viewers, so intindihin na po natin mabuti if you have problem with your insulin, particularly for patient with diabetes. Yung binanggit natin kanina, obesity, diabetes, mataas yung lipid. So sila po ang pangunahin target ng development ng sakit na ito. However, even among those with insulin resistance, okay, meron din pong significant variability. Iba-iba po yan because of the severity of this medical condition. Because kasama rin po yung masalimuot or complex association ng genetic variant. Again, pumapasok po yung lahi, genetics, ayan, nabanggit nyo na naman po natin ang genetics na yan. The diet that we eat, and also the intestinal microbiome, kung ano po yung mga mikrobyo na nandiyan sa ating intestine, have also been suggested sa pathophysiology, pathogenesis ng sakit na non-alcoholic fatty liver disease. Okay, ngayon po, ito pong sakit na ito, ayan, nakikita nyo po sa screen ninyo na ang alcoholic, yung pong isa kasi, yung alcoholic liver disease, yung pong mga manginginom, hindi po natin siya i-discuss today. I-discuss natin po yan sa mga ibang linggo naman para ma-focus lang po tayo dito sa non-alcoholic. Okay, yung pong hindi manginginom, lalo na po during this holiday season, marami pong umiinom, maraming parties tayong ina-attend. Yung pong iba sa inyo mahilig inuman, yung iba naman hindi, puro pagkain naman. So nandito tayo sa non-alcoholic fatty liver disease. So ngayon po ang question natin is ano nga ba ang mga nagkukos pa nito? Alam niyo po ba na yung high fructose diet have been associated with the increased risk of this medical problem? So kung kayo po ay mahilig sa high fructose diet, so alam nyo naman po yung mga matataas ang fructose diet, matatamis na pagkain na galing yung fructose, usually fruit sugar yan, galing sa mga fruits yan.
na kinakain natin. Baka sobra-sobra po ang mga kinakain natin. This high fructose diet have also been associated with the increased risk of non-alcoholic fatty liver disease related to fibrosis. Yan, may related to fibrosis na. Okay, pag po may mga fibrosis na yan, nagkakaroon na eventually ng scarring or peklat sa mismong atay natin. Okay? Aside po sa high fructose diet, sa matatamis na pagkain, lalo na kung fruit galing yan, kasi ang fructose galing po sa fruits usually yan, fruit sugar. Isa rin pong condition or factor na nagkakos po niyan ay ng non-alcoholic fatty liver, yung pong dietary fat na kinakain natin. Yung mga pagkain na matataas ang dietary fat dyan, katulad nga po ng binanggit natin sa ating discussion recently tungkol sa trans fat. This, mahilig po sa fried. Yung mga kababayan natin, lagi pong kumakain ng fried or sa mga fast food, baka po mataas ang trans fat dyan, may have a role in producing liver injury. So kasama din po yan. So inahinay po sa mga pagkain. Sa mga kababayan din po natin na nakaka-experience ng obstructive sleep apnea, usually occurring in the setting of obesity. So usually po yung po mga kababayan natin na medyo obese, overweight, ayan, nagkakaroon po sila ng obstructive sleep apnea. Pag natutulog sila, there are some poses na minsan yung pong paghinga nila affected or minsan sobrang snoring. So pumapasok din po dyan, has been associated with the disease progression. Possibly related to intermittent, nagkukulangan po ng oxygen minsan. Kasi nga po, pag natutulog tayo, parang yung positioning natin, nababara yung airway natin. Kaya minsan, nagkakaroon tayo ng hypoxia or mababa po yung oxygen natin. And fibrosis may be accelerated when injury from another liver disease such as hemochromatosis is superimposed on non-alcoholic fatty liver disease. So, ayan po yung mga usual causes ng non-alcoholic fatty liver disease. So, sa mga kababayan natin, yung po mga causes niya, nabanggit ko. So, kailangan nyo po pumunta sa doktor on how to take care of yourself, particularly if you have this metabolic syndrome. Lalo na kung overweight po kayo, tapos may diabetes po kayo, tapos pag natutulog kayo, nagkakaroon po kayo ng obstructive sleep apnea. You need to visit your doctor para po dyan. Okay, yan, nakikita nyo po sa screen ninyo, ang mismong pathology po niyan ng non-alcoholic fatty liver disease. Ayan po yung nakikita nyo sa picture, ganyan po. Pag tinignan natin sa microscope, ang ating liver, ganyan po ang itsura niya, para siyang bubbles. Okay, yun po yung mga fats. Okay, mga hepatocytes. Alam nyo po ba na itong nangyayaring ito dahil po sa resistance to insulin. In individuals with established insulin resistance and metabolic syndrome, ayan, visceral adipose tissues not only increases in mass but also become dysfunctional. Okay? Nagkakaroon po ng resistance to insulin to increase release of free fatty acid sa mga adipocytes. So medyo medical po ito due to the overactivity of lipoprotein lipase. Ayan po yung mga enzyme sa liver po natin na nagkakaroon po ng problema kung nagkakaroon po tayo, kung meron tayong problema sa ating insulin. So ang nangyayari po, yung pong mga enzyme na nandiyan, nagiging overactive po sila. So tendency po, magkakaroon ng reduced production ng mga ibang hormones such as adiponectin doon po sa mga adipocytes, doon sa taba, sa katawan natin, which decreases doon sa oxidation ng free fatty acid by the skeletal muscle at tataas po yung free fatty acid uptake doon sa mga liver cells o yung tinatawag na hepatocytes, na kung saan ang fatty acid ay masusstored as triglyceride. So kung napansin nyo po in our previous discussion, na-mention ko po yung pag po sobra-sobra ang kinakain natin, mataas masyado ang calories. Yung pong calories na sobra ay pumupunta po sa katawan natin yon. Siyempre, hindi natin nagagamit. Yung iba, sobra. So, ang nangyayari po, nadideposit po yan sa liver at nagiging triglyceride po siya. So, yan po ang explanation niya.
Kaya kung kakain po tayo, dapat the food that we ingest, the food that we eat, should be consumed. Maano po dapat natin yon, yung energy. Yung energy in na nakuha natin sa pagkain, dapat ganun din po yung energy out natin para po balance. Wala pong madideposit na sobrang calories sa katawan. Otherwise, taba yan nandyan sa adipocytes natin at magkakaroon ng increased fatty acid, free fatty acid doon sa liver cells natin. Pag nag-increase po yung taba doon sa liver cells natin, yung tinatawag na hepatocytes, yan po ay mako-convert at ma-stored siya as triglyceride. Kaya po kung mapansin nyo yung topic natin about high cholesterol, I mentioned about triglyceride na nadideposit yan sa liver natin at maari pong sumobra ng sumobra, tumaas ng tumaas yan. Okay? And then, nagkakaroon po ng problema. Nagiging dysfunctional na yung adipocyte natin, yung taba, yung mga mantika sa katawan po natin. Ito po yung mga cells, yung adipocytes, kung saan magsisynthesize po sila ng mga inflammatory cytokines, TNF-alpha. Ayan, medyo masalimuot na yan. Tapos yung hepatocyte natin, ida-down-regulate niya po yung tinatawag na metabolism ng fats, lipolysis, and then magkakaroon po ng alteration. Mag-accumulate po yung taba, yung lipids, dahil nga po may inflammation na nangyayari. At hindi na po dysfunctional na yung mga adipocytes natin, yung taba natin. So magkakaroon po ng changes at itong changes na ito magkukos ng lipid na mag-accumulate. So tataas po yung lipid, tataas po yung taba dyan sa atay natin. So therefore, kung tumaas po ang taba sa liver natin, doon po pumapasok na si fatty liver. Yun po yung tinatawag na non-alcoholic fatty liver disease. So kung papansinin niyo po, bakit po tumaas ang taba natin sa liver natin? Because of the insulin resistance. Yung pong insulin resistance, yung po yung nabanggit natin kanina, nagkaroon po ng problema dito sa ating hepatocytes, sa adipocytes natin, nagkaroon ng pro-inflammatory reaction, nagsekret ng mga hormones, etc., at nagkaroon ng problem. So therefore, the clinical features of this non-alcoholic fatty liver, yung pong mga pasyente natin, typically, individuals with only fatty liver are generally asymptomatic, meaning wala po silang nararamdaman. So typical patients with fatty liver, at the beginning, meron lang salang fatty liver, upon ultrasound makikita natin, pero asymptomatic. Ang ibig sabihin po, wala silang nararamdaman, wala silang kino-complain sa sarili nila. Okay? However, yung pong mga iba na pasyente, aside po dyan sa nangyayari sa kanila, at as I have mentioned, wala po silang nararamdaman. Di ba? Yung pong iba naman sa kanila, nakakaramdam po sila ng mga signs and symptoms related to metabolic syndrome, in particularly doon sa insulin resistance or diabetes. So yung pong nararamdaman nila, most likely, kagaya po ng mga simptomas na nararamdaman ng mga pasyenteng merong diabetes. So alam niyo naman po siguro yung mga pasyenteng may diabetes, yun po, nauuhaw lagi, naiihi, tapos lagi pong gustong kumain. Okay? So, yun po yung usually clinical presentation. So, individuals with only steatosis are generally asymptomatic. And the clinical presentation is often related to other signs and symptoms of the metabolic syndrome, particularly insulin resistance or diabetes mellitus. Okay. Moving forward sa ating discussion, yung pong ibang pasyente, meron silang non-specific symptoms. Meron po silang fatigue, okay, nagko-complain po sila ng fatigue, or some patient, meron po silang right-sided abdominal pain. Okay, meron pong problema sa right side ng abdomen nila, yung pong condition dyan is lumalaki po yung atay nila or nagkakaroon po ng hepatomegaly. Okay? So some patient may complain right-sided abdominal discomfort,
Okay? Caused by hepatomegaly dahil po lumaki yung kanilang liver. Yung pong ibig sabihin ng hepatomegaly is lumaki po yung liver. Because of the association with the metabolic syndrome, dahil po eventually magkakaroon po ng accumulation ng fat sa liver po ng patient natin. And because of this association sa metabolic syndrome, cardiovascular disease is frequent cause of death in patient na merong non-alcoholic fatty liver disease. And also increases, okay, before dyan. It also increases the risk po for hepatocellular cancer. Yung pong tinatawag na liver cancer. So imagine, may progression po yan. May pagdadaanan po yan. Okay? So again, for the viewers out there, so you need to visit your physician, lalo na po kung may mga elevated liver enzymes kayo upon ultrasound. Kung nakita po dyan na may fatty liver kayo, for sure isasubject po kayo sa mga blood test. Kagaya po nitong mga nakikita nyo sa screen. Serum AST or dati po tinatawag yung SGOT and ALT or tinatawag na SGPT. Pag po elevated yan sa pasyente natin, okay, most probably meron pong non-alcoholic steatosis. So ang ibig lang pong sabihin yan, mayroon pong damage, meron pong problema sa ating liver. Okay. Moving on, ang ibig sabihin po ng ALT or SGPT. Okay, SGPT po yun yung lumang pangalan. Ngayon po ALT na, alanine transaminase or what we call serum glutamic pyruvic transaminase. Ang normal range po niyan, iba-iba usually ang system na ginagamit pero usually nasa range po yan between 5 to 7 units per liter of serum. So kung may mataas po kayo dyan, please, the doctor will discuss sa inyo po kung ano po ang gagawin kung nag-elevate po ang inyong serum enzymes, liver enzymes, particularly ALT or SGPT. Ngayon po, ano ang ibig sabihin naman ng isa? Yung AST or SGOT, tinatawag na serum glutamic oxaloacetic transaminase. Yan naman po, ang normal range ay 5 to 40 units per liter of serum. At kung tumataas din po yan, it also indicate po na mayroon pong nagaganap sa liver. Either damage sa liver or may injury sa liver. At remember, ang liver po, pwede po natin ma-reverse yan. Reversible po ang liver. Ang ibig lang po sabihin nun is parang tumutubo siya ulit. Okay, bumabalik siya ulit. Ganun po ang liver. Unlike other organs sa katawan natin. Like for example, sa brain, hindi naman nagre-regenerate yan. Ang liver po kasi nagre-regenerate siya. So, pwede po yan sa liver. However, kung more than 80% o mataas ng percentage na damage, kahit po anong gawin natin, mahirap na po siyang ma-reverse. Kaya, mayroon pong liver transplant na ginagawa. Okay? Okay, because of the association, so ayan, ito pala yung slide na sinasabi ko kanina, this non-alcoholic fatty liver disease po, because of the association sa metabolic syndrome, cardiovascular disease po ay common cause of death. Yan po ang ikinakamatay ng mga pasyente meron pong non-alcoholic steatosis. Also increases the risk of cancer po sa atay or hepatocellular cancer. So mag-ingat po mga viewers, mga kababayan na nanonood sa atin because although matagal po na magkaroon o maapektuhan ng liver kaagad-agad after certain injury or certain damage, but again, we need to monitor po ang liver. Okay, yung po mga liver enzymes or ultrasound. Treatment. What would be the treatment for this liver condition, liver problem? Kung alam niyo po, na-discuss natin kanina, we've been discussing the causes, kung ano ang pathophysiology. Sa medisina po, ganun eh. Okay? Kaya nga gusto ko pong i-discuss sa inyo kung ano ang causes niya, ang pathophysiology niya, pathogenesis niya, because malalaman na po ang treatment. Primary prevention is always better than cure. To reverse the histologic features of this disease and prevent or reverse fibrosis para po hindi magkaroon ng scarring sa liver natin, we need to correct the underlying risk. Ano po yung mga underlying risk?
The first one, we need to correct obesity. So paano natin makokorek ang obesity? So mga viewers, alam niyo po ang kasagutan dito on how to correct. If you want na mag-heal ang liver mo, ma-reverse ang liver doon sa mga enzymes na na-produce, etc. That's why after we advise our patient na magpa-test ng liver function test, SGPT, SGOT, we usually ask them, sige, diet first, and then after 3 months, bumalik ka, tignan natin, i-check natin ulit ang liver function mo. So we advise our patient na i-correct kung may problema siya sa weight, try to address the issue about obesity or metabolic syndrome. And then we need to address as well patient's problem about lipids o yung pong mataas ang kanyang cholesterol, mataas ang kanyang triglyceride, mataas po ang LDL ng patient. So we need to address this one in terms of medications or diet. And also, we need to treat the insulin resistance. Dahil po pag pinagsama-sama po natin ito, marireverse po natin hanggang maaga. Huwag na po nating hintayin na medyo malala na at marami ng scarring, marami ng fibrosis na nangyari sa liver because it would be difficult. Okay? At alam nyo naman po, ang process sa liver, may mga stages yan. And also, the last one would be a transplantation ng liver. At mahirap din po naman yon na magkaroon ng liver transplantation. Okay. Okay, so in terms of treating this insulin resistance, yung obesity, hyperlipidemia, so kailangan natin pong magbawas ng timbang. Weight loss, kailangan po natin yan mga viewers. Also, maging watchful tayo sa ating kinakain, sa diet natin. As I have mentioned a while ago, it's about the fructose, high fructose diet. So, tignan niyo pong mabuti yan, ha? And then, we need to do some exercise. Because kung gagawin po natin yung tatlong yan, weight loss, diet, and exercise can potentially reverse the histologic abnormalities sa ating non-alcoholic steatosis or fatty liver. There are numerous ongoing clinical trials aimed at developing pharmacologic approaches for treating these medical conditions and its complications. So, ayan po, na-discuss natin ngayon yung things that you should know about what non-alcoholic fatty liver disease is. Diniscuss din po natin ang pathophysiology or pathogenesis, paano nagsisimula itong sakit na ito, at yung pangatlo, yung clinical features. And definitely, viewers watching ngayon po sa ating discussion, isipin po natin na kung ayaw natin, siyempre ayaw natin lahat na magkaroon nitong problem na ito. So dapat po alam natin yung paano nadidevelop itong sakit na ito. At since I've mentioned the three na hyperlipid, diabetes, tsaka po yung metabolic because of the insulin resistance. So we need to do something to address this para po wag tayong magkaroon ng non-alcoholic fatty liver disease. Because once we have it, meron pong mga susunod pang steps yan. At hanggang hindi po malala, pwede po natin siyang i-reverse sa pamamagitan po ng mga binanggit ko kanina. Diet, exercise, at pababain yung cholesterol or yung lipid natin. In summary, the most common metabolic liver disorder is non-alcoholic fatty liver disease. It is associated with metabolic syndrome, obesity, type 2 diabetes, and hyperlipidemia. So sa lahat po ng mga viewers natin, lagi niyo pong tandaan, everything is good. Okay? Everything is good, but remember that you need to drink, you need to eat in moderation. So yun po yun. And if you have this disease, hindi pa po huli ang lahat because liver can regenerate. Wag lang pong pumasok yung scarring at etc. pa para po ma-reverse po natin yan. So once again, I hope meron po kayong natutunan dito sa ating episode ngayon. Sa lahat po ng mga nanood sa atin, maraming salamat po sa inyo. And if you missed yung pong mga previous episode natin about fatty liver disease, you can watch those videos. O also yung pong high cholesterol na discussion natin.
So don't forget po to like, share, and subscribe. And if you think that this episode is useful, you can share it to your friends para po at least makapag-share tayo ng medical knowledge para po makaiwas tayo sa sakit. Remember, prevention is always better than cure. Stay healthy, stay happy, and be nice to all. Maraming salamat po. This is Dr. Mike from Hong Kong. Sana po magkita-kita tayo ulit sa susunod nating episode. Abangan nyo po yung episode natin about hyperglycemia or high sugar. Once again, maraming salamat po and advance Happy New Year po sa inyong lahat. Have a great night everyone. Bye-bye.